kiskisan na sila. Iyon na. Iyan na. Dito kami sa kay Kayakap ngayon, birthday niya. Tapos tour namin. Salamat. First time namin mag-collab ni Sir Derek. Ay, si Boss Derek, ang champion. Ang champion sa lahat ng champion. Shout out, nawala. Shout out. Shout out kay Kabalbon, congrats. Champion 2020. 2020. Champion, Adoy Kabalbon. Ayaw naman kumapit sa stick nito. Okay, tignan na natin. Ito na. Tunghayan nyo kung paano maglaban namin mga gagamba. Bumalik. Ang hirap magpalaban pagka ganyang grada. Kaya nga eh. Ayun, lihinto sa gitna. Tutulog na naman. Yan na, kiskisan na sila. Iyan na, kiskisan. Walang humpay na kiskisan. Ayun, kinagat yung tala. Napuwitan yung kay Sir Derek. Ayun na, nabura yung tato nung kay Sir Derek. Nabaluktot siya. Bumalik. Nadali rin yung nadali na siya. Ay, puso. Yung kay tata. Ayun, kinagat na naman. Ay, binilutan na. Ayun na. Ang lupit ng laban. Simula umpisa hanggang dulo. Kiskisan. Walang tigil, walang humpay. Yun o, gandang content nito o. Ang backflips yun ha. Ang galing o, ang galing. Mahuhulog ka dyan! Yes, kumapit ka, wag kang bibi ka. Kumapit ka ulit sa Uy, kumapit! Champion versus legend. Sa dinibdib. Ano to, best fight ngayon to. Ito ang best fight, boss. Simula ibaba, ay taas hanggang ibaba. Ang title po nito, Legend versus Legend. Ay, patay yung kay Boss Derek. Kagat, ayun ang kagat sa Ay no, kagat sa puwet. Si tatay. Kagat sa puwet. Legend sa Legend. Nakagat boss eh, nakakagat eh. Kumambak na lang yung sa akin eh. Bukas tayo ko ng Wala na, batos na rin dito, demo. Hindi, kukonsid na yan. Yan ang Magagamba ni Mendo. isuglon. Umipake na na, pingin naman yan. Yan o. Bengin naman ako niyan. Isuglon, patay na yung kay Sir Derek, pati na akin, patay na rin. Wala na, yun ako lumalabas na yung katas. Mukhang magtatabla yata ito ha. Hindi, nakakagat sa'yo tayo, panalo ka tayo. Oo, panalo si Parang Mendo. nakakabit lang yung pangil niya na wala siyang alam. Basta ang plano niya, kumagat lang. Yun lang, hindi na nga. Sumabit pala yung ano, yung pangil lang. Sumabit lang eh. May contact eh, kasi nakatiyaya yun sa'yo, boss. Nakakagat yung kaya, no? Antimano, alam mo yun. Nangawit na yung camera woman natin. Yun. Okay din. Yan, second game. Ano ba? Panalo ka sa'yo. Kung si Boss Derek, alam mo si Boss Derek. Thank you. Nakapanalo din ako. Sports yan eh. Wasak eh. Si Boss Derek ay magkagamba na talaga sports. Okay po, muna. Yun mga kagamba, Talaga ko yung uuwi mo pa eh. pangalawang laban namin ni Sir Derek. Naisaan ko na siya kanina. So, madadalawan kaya ito. Comment lang kayo dyan sa baba. Tapos, kalabitin lang yung notification. Subscribe kayo para baka kalimbang cellphone nyo pag mayroong bagong upload. Ayun, tama. Keep watching. Mendo. Ayan. Zero. Bitaw na tayo. Ayan. Yung akin, nalaglag. Nalaglag. Aray ko, ako na kinakagat. Nakaisa. Saan napunta? Ako, babalik. Wala daw dyan. Kinakagat mo, babalik. Natalo ko doon sa duglod ako eh. Balikan mo iba. Ngayon, no? Panalo ka na, nakailan panalo ka. Natalo sa akin. Wala to yung sa tulad namin. Isa na mali. Sino kalaban mo ngayon? At hindi, no? Ayan na. Lumaban ka. Ay, di nakapula rin yan eh. Lumaban ka. Wag Yun! Agoy, nalaglag. Dalawa lang ba? Sino ba? Wala. Sino ba? Alan. Next fight kami. Next fight. Oppose. Fight namin mga kagamba ni Sir Derek. Ayan, tignan natin. 1-1 na kami. All 1. Best of 3 ito.
Nagkapalit. Tala naman yung kay tatay. Oo, tinira ko rin ng tala kasi tinala niya ako. Nagkatala. Umarap ka, huwag kang tatalikod. Yan. Sungki. Mga piyak. Yan. Nagising na ang dugo. Yan. Mali po mayayari yan. Yun. Uy! Ay, palaglag. Sa. Sino naman yan? Pero yung pumunta ka doon, training ka. Tulog na tulog mo natin. Hindi pwede. Yun. Lalo. Tumalsik tapos na ilaban. Nahulog lang na walang pinakitang laro. Bad trip yung So yun mga kakampa, hanggang dito na lang ang aming laban. Natalo ko! Dahil nalaglag. Tumalsik lang. Nagulat! So yun, hanggang dito na lang mga kakampa. Galing. Keep watching si Tatay Mendo. The legendary. The legendary. Shout out kay Kayakap, happy birthday. Maraming salamat. Sabog, Shout out sa lahat ng mga nandito. Happy birthday, Kayakap. Sila Justin Salamat, Mabre, Boss Eric. si Damdan TV, si Happy Man, Forever, Idol Joy. si Sir Dom, Boom! Dandan TV. Sakmal. Please subscribe man. Madagdagan man lang. Yan. Thank you, sir. Galing. Thank you. Manalo si Sir. Okay. Congrats. Ano ba? Shout out lang sa wife ko. Okay. Yun! Ay, sweet naman! Wala daw siya babae. Ano na? Okay na Ayun. po. Okay. Thank you. Nice game, guys.